paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, day pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwa na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kahaputan na dapat malinawan asin masolusyonan kan mga nanunungdan. Inipon sa inyong amigo sa radyo, si Henry M. Henry Maceda po. Day pong personalan, kita po tagahapot lang. Thank you sa padago sa pagantabay sa programang ini. Happy birthday po muna. I-greet ko muna ni Tabak na magkarilingawang ko ini ha. Belated happy birthday po kay Cha Vising Aikotso. Yan ha. Saro po sa mahigos na senior citizen dyan sa Barangay 16 o da Barangay Health Worker ini ha. Belated happy birthday tabi Cha Vising dyan sa Barangay 16. Cha Vising Aikotso. At saka happy birthday din kay Tukayong Henry Bulawan, retired police ini. Happy 70th birthday ha. Yan po sa Barangay Pigale. Yan, happy birthday. Tapos so listener ko diyan kaso hapon na na-meet ko tabi na medyo may edad na. Diyan po sa may parte kan Barangay Pigale ha. Good morning tabi. Sa Sendo Gabos mga taga Barangay Pigale, Legazpi City ha. So mga parantabay ta po diyan, dakulong pa lang kitang mga listeners diyan sa barangay na yan ha. At saka so mga dyan po sa may partikan Barangay Sabang, good morning po sa Indoga. Hello, good morning. Migo, good morning. Yes sir, good morning. I-greet ko lang so ex-girlfriend ko. Okay. Manyanagom ko na. Oo. Happy birthday. Birthday mo niyan. Iyo. Anong mensahe mo sa ago mo? Magpapakabait na ako. Anong pangalan ni ago mo? Marie Chris, Migo, Marie Chris. Marie Chris si misis mo? Kapo. Paguna ko. Op. Marie Chris ito ha? Iyo po. Okay, sige. Happy birthday. Sige na yun, salamat. Alright. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Pwede man na mapugulan o sa pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan asin mabawasan ang danyos kanatay. Ini po nakakapugol man sa paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig ka man uminom o dahi, mas maray na ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog natay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Report muna tayo. Hali po dyan sa luwas. Kasabay mga tugang si Alar Mario. Good morning, Paringal. Morning, tabi. Pwede. Hindi ako nga nakabantay sa ceremony. Okay. Sabi, sir, tapil. Chief of Police kan Legazpi. Pero unikataning ko si Primo, Andy Marbella. Siguro noronan may padiso mga padyaw. Ay hindi pa nan si Primong Andy. Iyon iso may mga haloy ng experience sa Badyaw last year. Ano ulit daw? Grabe ang experience niya kani sa mga pigigibukan Badyaw. Experience sa Badyaw. Okay. So, klarado. Sige. Kasi mo, dyan sa Sawangan, kan sarok pala na taon, biyong nag-iriwal sa mga Badyaw, na may babaeng pingagada, o estudyanteng pingagadan, dahil nagtao, sinapo yung kan Badyaw. Ay, nako. O niya, nag-iriwal. Ako mapasapuyong ako pa di, kaya ako masapuyong sa kuya, si Badyaw girl. Ay, mas maray. Binbin mo si Badyaw girl? Ay, yun, binbin ko. Oo.
pwede to. Okay. O, nagiriwal. Kan tinawan, nagiriwal, sinda-sinda ta, winan to 3 man kansaro. Ano ba yan? Kaya pasidyo na talaga ini. O yan, gusto ko ma-share ini ni Primong Andy. Oo. And kung paanong aaksyonan ini kan city government ng Bago na payawan ta na sa mga transport group, mga jeep nagreklamo na talagang nagiging pastidyo na ini. Si Sir Randy Tabi, si Henry. Yan. Andy, Marinaga, amigo. Andy? Yes, BP Marinaga Ah, Tabi. Marinaga Tabi. Primero, inutong ko, kumusta sa Victory Village Tabi sa 27? So, reklamo sa tuya kan Sabado? Andy? Yes, sir. Yes, Opo. Kumusta sa Victory Village Tabi so reklamo sa tuya kan Sabado? Based man tabi kay Sir Jonathan, naka-prepare na po so mga tao niya kay ito. Okay. So dakol pa kaming linakaw kaya dahil ko na na-follow up. Ayun, oh. Pero nakaabot Tabi sa iya? Nakaabot sa iya? Sa concern ta? Yes po, opo, may text pa siya. Okay. Very good. Okay. Sige. Sige, Migo. Anong concern tadi sa Badyaw? Teka pala, gusto bihon mo, sakop ini kan trabaho nindo? Ining Badyaw? Opo, ang kasabay may Talaga? din, Oo. ang PNP, CSW din, Oo. tapos po ining task force kalinigan. Kay Taksal Batana. May wasong pala. Dakulo pala ang trabaho mo. Opo, halos yaw, nadigdi ka mo yan. Kay gano'n eh. Ay po, aram ko na. Sa imo pala din yung trabaho ini. Pag una ko, DSWD, kamo pala may mandato kayo niya. Opo, kami tabi kayan. Salbatana, o di sige, paano yan tabi ta? Baralik-balik baga ini, lalo na ngunya na bare months? Baralik-balik baga, ano marin daw tabi kayo nandi? Para tabi sa kaaraman, ang paguna po sa ining Legazpi is free na sinda. Oh. Sa sinda po, may mga contact link din. Pag ganun sarong lugar, syudad, munisipyo na maluwag, Oo. minadirigdi po yan kasi may contact sinda. Okay. Yan po, baga nagsalida kita si administrasyon, pag-una ninda, free na sinda. Ayun. Okay. Di anong kung kayan, more or less, may population, may number of population kamo compare ang tawag andig sa Legazpi tabi, Migo? Ang last year po, ang pinabalik sa tabi sa tabako is nasa 60. na 50. Badyaw. Okay. 60 Ngunyan. po, 60. Okay. Ngunyan tabi, alaton talang ang ni Mayor Isham, sa naalarma naman ng Legazpi. Masarabayan naman po kami. Kami mga GC po kami dyan. Oh, okay. Okay. Ako kaya, hindi kong ara mo ini, ang sakong susog sa kuyang nako ang informasyon, may pigulian ini, buda may nagbabantay kay ini nagareta Legazpi man sana, may harong na pig-aral kila ini, tigdi sa syudad. Tabag bang gibagawara ra pagkaaga minaro luwas, siguro sabihin, may istaran tabi sinamanong andi. Yes, opo. Digdi tabi sa bita, sa zone 4. Oo. Igwa po digdi a certain show baling pero permita na po yung pigitan. Kasi po ang aking nakaagong kay Badyaw. So, yaon po ang istaran nila dyan. Kumalaw po pag sa basurahan o ni MRF. Oo. So, duman pong matibo sa pinakainutan. May nakaagom na kita gadigdi? Yes po, opo. I see. So naagom sa Badyaw kita gadigdi, lalaki babae? Lalaki po ang tagadigdi. Lalaki sa babae taga-digdi. Taga Badyaw. Opo. Ayun. Pangyari. Anyway, di man kutang maraot. Nayaw niyan. Kailangan, siyempre mga tao yan. So ayam nga ni pag-rescue ta, di ba? Opo. Pag-rescue ta nga ni Sikos. Kailangan ang concern kan ibata. Yan na so aktuasyon. Kung paano sinda paminsan magtumang sa satuya ng mga kababayan. Nayaw ni sa tuyang syudad. Sir Henry, sa pagtumang po, ora kitang nato Deng report. notaran dyan. Opo. Oo. Ang problema po, ining mga saradayoto na sigan suro sa rabit sa auto, pag nahihiling kami, minati yung nasa dako to, mas kinagadalaga ng jeep. Minalukso? Minarulokso. Ay, nako. Pagalo na, no? Opo. Bata, dapat mga po, minors yan. Madiskwento ba yan? mga 5 taon po, tulo pataas. Oo. Ay, nako. Okay, sige. Di, saka na yes, hanggun mo na lang kay Mayor ko nung pwedeng gibong tabi kanan di. Ade? Opo, madali lang yan, tabi, mapabalik. Duda ko kaning, Oo. yung mga taga-tabako naman ini. Hindi po. Ang ayam, sakop pa nindo. Yes po, opo. Pati ayam?
Opo. Awan una. Ayam ha. Ang pagdakop ka na ayam buday ko sa Indo pa. Opo, kasi Sir Henry, nagpa-deputize ako dyan. Para sabi ko, kung kapirmi kami nasa tinampo, kami na lang, dahil na kami maanap si iba. Grabe. Ano ang scope ka? Sige do taban. Yaong ka naman. Di pa mo na ma-plug ceremony, 7 minutes pa. Anong scope tabi kang trabaho kang task force kalinisan at kaayusan? Dati po, so, nagsi-clearing kami nakaprot-road ng mga atidyan, mga tindahan. Nagpapasarakan mga tindahan na dahil mga permit. So, naobserbahan kan dating administrasyon po. Inubos ko na po yan, inagihan ng mga trabaho. Kaya natuod na sutawo, nasamuya mag-apod, arog kaya, dahil nasindanti apod na. Sa maski banggi po, minalam po kami, minatrabaho kami. Basta sutawo po, baga na apektuhan na. Iyo baga? I see. Okay. May wason pala ang trabaho nindo, ano? Opo. Di mo pagsabihin lalo na andi na. pagbagyo. Di mo pagsabihin sa ko, na pati sa trabaho dyan sa pag-ikot pagkabanggi sa mga aliw-aliwan, mga red district, trabaho pa, kasabay pa mo sa trabaho ka ang mga taga-settled office? Kasabay mi po ang business permit ka ito. Kanaga, po kami dyan mga alas 4 maaga baga sa mga inom-inuman, tapos mga minor de edad ng tiga. Oo. Kasarabay po kami dyan para Talaga? naman baga. Ining mga, kahit ito baga, bigmo si Atilay kang panahon? Nga boy pa si Atilay? Opo. Si Atilay baga, nag-iikot sa mga beer houses, di ba? Opo, Check niya ang saro-saro ng mga babae dyan. Di pagsabihin na member ka pa dyan. Day naman po. Una siya ng mga warehouse, Sir Henry. Sa may mga minor bagang nagkarayaw Ako tayo dyan. member ka. Ayun po. Ako ba Inspection kami dyan. Ako ba ito? Gusto ko mag-volunteer kay Ate Lai ko, Dabo. Pwede po. Po, sa may iba dati Primong Al. Okay. Makakanood mag-split. Yeah, okay. Sige, Migo. Tabi, salamat. Okay, tabi. Salamat. Alright. Sige pa rin nga. Okay. Thank you so much, sabi, Primo. Tama-tama, Apo ng flag ceremony? Ceremony na. Pwede. Hindi nakaabot ka mo naman sa beer house, At na nga, nita. Ang scope pala ng trabaho niya, dakula, mahiwas. Iyo, grabe ni. Matindi ni si Primo. Dahil nga pagtara mo, na pati itong paghiling ka ito, burubanggi kan mga yao dyan sa mga aling-alingan, kasarabay pa, member pa siya dumaan. Dahil naman pala. Paringal. Naputol. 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 Sandali lang. Pare. Anyway. Yeah. Ay, tama kasi, Primo Andy, grabe, may waso ng coverage ka ni. Matay. Matindi. Kung gano'ng kasaday ang lawas kami, Iyo man na. kabalik ka din naman sa kadakulaan kan trabaho niya. Okay, sige. Pero anyway, saludo ako ka ni kay Primo. Mahigos yan. Mahigos. Dapat, dakol na mga araw kan dapat sa LGU kan Legazpi. Anyway, may ideya na kita sa ining tungkol sa mga badyaw. At ano talaga ini sa problema kan Legazpi. Taon ba ka ka-interview kita kay Mayor Siam Ismail sa isyong idadaraho niya to para matauanin action tabi pade. Okay. Maraming entras yan ang informasyon digdi sa pag-ceremony ko yan kada City Hall, Alarmario. Thank you. Salamat Paringal sa report. Hali dyan sa Luan. DCGP, Baretang Bareta. Alright, baretang pinag-urunan, baretang mga nagluluwas sa tuyang kapalibutan. Iya pong Baretang Bareta sa tuyang programa ng hapot mga tugang sa DCGB Radio. Good morning, sandali lang. Bakit wala ba mga matadis WD? Kadakol kayan dyan, pati sa simbahan, sige laog kayan mga badyaw. O yan, okay. Hello? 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 Salamat po Diyos sa lahat. Ako mag-iraray sa number ni Sir Henry. Iya po. Opo. Sisay po ini? Hello po. Sisay po? Diba na sir? Sisa? Yeah, si Henry po. Sabi, maapod ako kan mga paritis kan agong ko. Nagsusulo-sulo na ako dito sa pigitaran ko. Oo. So, talagang sa Bagaw-Bawan at itong manipakundong ikliyo. And ati naman ito niya na ikliyo man yani. Oo.
Ay, kaya magasagon ko. Ako pwede, kung sisay sa ilan available na yawan masanasin na sa Arminda, na dahil man kitrabaho. Kung pwede, dumig di tabi si Rinre, tawar akong kaiba-iba na. Okay, okay. Babae lang, ako mga lalaki ta. Lalaki, Gusto mga mong babae lang. Ha, ilo? gusto mong kaiba-iba? Sisay man tabi, sir. Anong gusto mo? I-describe ang gusto mo, tamahanap kita. Sige daw. Pwede mo ako pagtawang kang parabuyong. Perang edad mo? Ay, senior na ako, sir. Perang senior? 60? 60? Yeah! Oo. Sobrang na akong 70 eh. Ah, Pero kung may 70? nima ako, di ka matubod na labing 70 na to. Ang busis mo, gari 40 akong paman ka. Ano? Hindi nga na eh. Dahil natubod sa kuya. Dahil man nga mahiling sa ano mo. Oo. Sa itsura mong araw ko na Iyo. kaya. No? Bahala ka masa. Kulang Anong na. gusto? Dagugon mo ako. Anong gusto Sabi mo? ko ni Father. Dagugon mo Father, muna ako. kulang na po. Nawala Oy. na tabi ako. Pero Albatana. makikistan na lang tabi ako. Hello, sir. Anong gusto mong kaiba-iba? Babae lang. Sa lalaki, anong gusto mong kaiba-iba? Sige daw. Ay, ang gusto ko sa bakong parabuyong, bakong babairo, so di nagpapaaga kung sain-sain. So iba-iba lang kami, mag-iba-iba lang ang trabaho, tabang-tabang. Ako para buyong, bakong babaero, Ako bakong... parabuyong, para sigarilyo ba ako, lakwat-siro ba ako, babairo ba ako. Natibad magkakuha ba ako aki-aki pa sa kuya? Oh, wow, tapos sa kailing nag-ambisyon siya, ka. bata-bata, pauto na siya. Iya mga ito, siyempre, gurang na ako. Oh, may ibog ang aki-aki tao, uto na yan. Aki-aki pa ang gusto mo? Ay, ako, tamahanap yan ki... Dapat to, sir, sir. Ang gusto ko, question mark. Ano ba ang question mark? Day ko aram. Ano yan? Itong question mark na siya, taday na yan mahanap. Kaiba-iba lang ha. Okay. Kaya nga ni kaiba-iba, Okay. kaiba-iba. Oh, doon ako, pigkahanap. Garon description kang pigkahanap po, yun sa simbahan. Dahil masas mapato. Magkakasara dito sa Elsa. Oh, sige na. O, salamat. 70 ka na? Sige na tabi. Ano yung kuna, ara mo kang bagyo, sige Gari. fix ko sa mo dahil magkabanag. Ara mo kung ano fix mo sa kuya. Pick, misin. Pick. dahil mo Kasi na yan. kulang pa lang sa sinin. Ang edad mo, Tulong ang galing 7 magkakadakop pala ka pa eh. ang kahit puhat. Gal magkakadakop ka pa sa edad mong yan. Gani makakadakop ka pa sa edad mo. Gani kay pan mo lang perlikin daradarang ano yun eh. Lana. Awin na. Sige na. Ano ba na yan? Sige na. Inalayog. Bye-bye. Thank you po. Sige po, salamat ako ako mag-iraray so ano. Basta ako nagkadamsigdan po sila. Okay. Sige Sige po. Alright. Tasulo na lang ako din. Nakikistar na nga lang ako, Sir Henry. Okay po. Okay po. Okay. Wala na akong arong inulag na. Oh, sige. Salamat. Tabi sa mga po. Opo. Sige po. Okay, salamat po. Talbata na. Napasubo kita naman. Hello? Hello, Manong Henry. Yeah. Good morning, Tabi, Mano. Opo. Ano naman? Ano po dyan eh. May nagsurat sa traffic section may baga. Okay. Ano da? May nagsurat na Na? yung asosasyon kang mga jeep digdi sa may nag-aagi digdi sa may Lapu-Lapu, nagpupundo dyan sa may Executive Inn, sa may 7-Eleven. Alam ko na, amigo. Anong biyahe? Darawis? Biyahing Tercer District. Third yun eh. District. Okay. Anong reklamo? Nagsurat sila, nagpapa-IEC, nagpapaaram kung pwedeng mag-terminal sila dyan pagkakahapon Sa may sa may 7-Eleven, sa may Executive Inn. Garik Executive Inn. So, kampang kang post office. Velasco Building. Velasco Building. Oo. Velasco Velasco Building. Building yan. Yeah, Oo. ning sa may Ini Velasco Building kanto. Iyo tabi. Nata. Gari mig wala nga nin.
Kaya nga ni, Yan, yan eh. pasabot po sa publiko. O yan baga Nasarap nasa- man lang ang terminal digdi sa Legazpi baga. LQY, di ba? Yan, dyan man lang. Yan, yan dyan ga boss. Buda sa Provincial Traffic Ordinance, dahil pong ibang bawal pong illegal terminal. So, dahil po kita dyan pwedeng magtugot. Buda jurisdiction po ini kang syudad. Iyo baga. Kang city of Unless Legazpi. naadalan kan city government sa pagikan Committee on Public Transportation. Iyo tabi. Oho. Tapos makakaulang po yan dyan na kantong iyan. Oh. Mas kaya sabi nila pasaro-saro lang daw. Sabi ko, dahil man Alanganin? po pwede, alanganin talagang lugar Ano, yan. kaya uta, Buda di- ako yan, bakong designadong terminal ang lugar na yan. Kung Opo. tamaan sa kuyang pagkasabot, halik ka digdi sa St. Jude Church, di ba? Lapu-Lapu. Iyo. Kanto Iyo. 7-Eleven, di ba? Iyo Pag tabi, opo. right turn mo, may entrada dyan pasiring sa Executive Tourist Inn, tama? May entrance yan Yan, opo. Sa Irarom, tama. sa Irarom. Magi ka sa Oo. Irarom. Tapos, diretso mo, kanto ka, DBP. Tama, tabi, opo. Mautuhon dyan pare. Kaya, mautuon nga ni. Oo. So, tapos gigibunin ng terminal. Sabi ko, dahil pwede dyan, inot na inot, may ordinance ang probinsya Oo. na bawal ang mga illegal terminal. Pura, tud na baga ang tao na magdumang kamahalat sa LQY, sa may SM, di ba? Sabi, oo. Gabos ng biyahe, dapat dumana, gabos. Tinugutan ta naman. Iyo. So, dahil lang po magkulog ang buot kang mga asosasyon kang internet, nagsurat sila, nagpa-easy. Oo, Nagpaalam ko ta. Yeah, Pero oo. sa iyo nga ito, fixing bagta na dahil po pwede dyan, na makakaulang po kita dyan sa lugar na yan, Oo. and bako yan, so designadong opisyal na terminal kan Legazpi tabi. Tama. Ako medyo sa lingkod talaga piot dyan eh. Ang Opo, parking tapos- dyan both sides, tapos talagang matawo dyan sa lugar, hali sa may pasiring sa NBI, di ba? Iyo. Ano naman ang Henry Palanso, ano? Ah? So, ini, sa council baga sa kang Legazpi patungkol sa traffic, Dahil na baga? wala na. Dahil. Inikot ang ini bagang, ang jeepney baga igdi sa Legazpi, dakol-dakol na baga, Si Kon baga ang chairman kaan, si Kagawad Lahara daa. Iyo nga ni. Nagkaurong ko si Kagawad Butch, si Kagawad Lahara ang chairman kan Public Utilities. Ako kay nagkulog na naman ang pagka-mention mo kan problema diyan. Nagkulog naman ang luong ko. Iyo tarag meeting baga kita kay Tugar dahil naman sa Ito, panahon, si Vice Mayor, si Luis, kagawad siya, si Vice Mayor ngunyan, yung chairman, ngunyan, si Kwana, kagawad, maray pa Ikaw na bigo naman. pag-request ka naman ki-meeting. Adi, Sige, tabi. imbitaran mo naman ako, ta. Gari, habang naghalipat, nagpipiot ang laog kan Legazpi. Iuton talaga, amigo. Di, kursunada eh. Uning sa may uning Rizal Street. Makaantos ka naman sa Daraga. Oh, Malabing sarang oras na ngunyan. ata may time na hali akong City Hall, hali akong Albay. Oo. Pasiring ako migo sa SM, almost 1 hour. Iyo nga ni. May oras na arog ka ng kwan dyan sa Rizal Street na ang Buda. Yan na sa palibot kang SM, dapat adala ng one way iyang gayon. Kuta, ikot lang, ikot yan. system. So, Ikaw- dating tigproposta, dapat import Yan. na rito ninda ko ta. Adala na kutaan mga one way, ikot-ikot lang. Di na sakripisyo. Di ba? Iyo baga, oo. Ay, nako. Okay, sige. Ako naman sa garo sinabi mo na bawal duman. Tagaripiot man ang gadigdi sa may kanto, kan Legazpi Tourist Inn. Anoan? Tourist Inn? Sa may DBP? Iyo po. Oo, Apo. okay. Sige Domingo, kung baka-request ka naman bako ka na busy, di matinder naman ako ta. Kung di sa Kagawad Lahara daan, chairman kaan? Sige, tabi. Manang Apo. ibita. Kuan, isko saron tangon niya na kuan, tabing tranquilo. Kabing ding maraot na panahon, Opo. di ba? Igual lang, maraot na buot. Maraot na po. Okay. Salamat Iyo, na no, ah. iyo, man sa natabi. Salamat, Thank you. salamat. Alright. Okay. Okay, thank you. Pero kaya rin naman kaya pwede na magkaipuhan mga tugang na magpapara-terminal kita digdi sa sentro kan Legazpi. Mauto na baga kita. Buda ang parking, buda natud ng tao ng dalagan pasiring po diyan sa may LQY terminal. Dahil na kayo paghiroon, then pagparayug-yugon, ta nagagaba. Hello? VP, good morning. Good morning, amigo.
Iyan tabing portion na yan kan road. Napig sabi ba ni Sir Rick? Sirik. Oh. Okay. Iyan tabi, kung halimbawa ngay maghali ka sa St. Jude, nakabike ka, Oh, nyan. masinunod kang tao Nyan. sa lane. Oo. Nag-aagi ka duman sa bike lane. Yung mananggad bigo. Pagliko mo tabi duman, para balgar ka na. Yung mananggad bigo. Sige, tainot ko daw anta. Pag nagpapod ki meeting sa probinsya, i-discuss ko naman iyan sa inda. Ang bike lane tamigo, overtaking lane. Kakasaro pa, pagliko mo duman sa bike lane, mababangga mo sa mga nakaparada. Lubot ang matamaan mo. Bako tabi. Ha? So main body mismo ta, ginibubagang parking area ito. Kaya nga ni, pag tiko balik sa may executive tourist inn, ang tatamaan mong mga lubot. Kan Kung auto. kung masunod ka duman sa bike lane, ang tatama mo, sulawas mismo kan auto. Kapag una ko lubot, lawas pala. Tana nga, gibaga duman sa bike lane, sa ginibunindang parking area. Nakabalagbag mananggad. Oo, dapat ko tayo tabing area na ito, warang parking duman Yeah, sa hampangan kan Velasco Building. Very good point, Kaduman Migo. tabi, pag inutan mo baga duman, mawala. Ito pa siring sa LCC. Oo. Two-way baga itong portion na ito. Iyo, sa ibong, O kaya nagsasarabatan duman, nagta-traffic duman. dapat talaga ang Committee on Public Utilities ang tagalakaw-lakaw sa luwas. Dapat talaga ito, dahil paradahan duman sa may Velasco Building. Duman na lang pipoon ang parada sa hampangan kan DBP. Okay. Kung gusto talaga ninda. Yes. Kasi dako na ako na bagay tabi itong pagliko mo duman. Dapat libre ito. Tama. Ining kanto kang Iyo, tabi. 7-Eleven. Tama ka Itong dyan. kanto kang 7-Eleven, may paradahan baga duman, makaalanganin tabi ito. Yeah, okay. Good point, Bigo. Tapig note ko ta. Saro tabi ito Paabot sa na meeting, nagpapatraffic dyan. Okay. Iyo man lang tabi. VP, good morning. Salamaton. Diba? Yeah. Ipaabotan sa kwan, ha? Si Councilor Boots Lucila kaya, inapudang kang inot, ang chairman ngayari kaan si Councilor Lahara. Kakahurunon ta si Councilor Lahara kayan, tas siya daan Chairman Committee on Public Transportation o Utilities yan. Ako kuta, di ba ko masakong ano ha? Bako sa kung ano tabi. Duwang konsyal ang natandaan ko sa Legazpi, kam panahon, na hands-on tabi sa trabaho. With due respect tabi sa mga dati ha, with due respect tabi. Nagtrabaho man kamo sa mga dati na konsyal. Pero duwang konsyal ang natatandaan ko kaito, kan kami mga field reporters pa. Number 1, si Councilor Nono Baldo. Tanda mo ito padingmar si Councilor Nono Baldo? Si Nono Baldo, nag-iikot iyan dyan sa sentro para hilingon ang marhay na flow kan traffic. Tanganing pagbalik niya sa sanggunang panlunsod, igwa siyang itataram para sa legislasyon. Namimiss ko na arog ka itong ugali nin konsihal. Councilor Nono Baldo. Reporter kami ka ito, mga field reporters kami. Kaya naman, nahiling ko ang trabaho ka ito. Minaikotan dyan. Di ba? Bibantayan yan hanggang siya mismo nagtatraffic dyan sa lugar para ilingon tabi ang maray na bulos kan trafiko. Ikadua, Councilor Noel Rosal. Panahon ni Nono Baldo, Goran Mayor si Mayor Mele Roses and Ben Imperial. Panahon ni Councilor Noel Rosal, si Mayor Roses ang mayor. Ini si Councilor Noel Rosal ka ito, nag-iikot man yan sentro, nagta-traffic, siya nagpausok ang dry run. Naroon man ito ka ito. Ang nagpausok ang dry run kang panahon, si Councilor Noel Rosal. Tadi, yan naikot dyan sa rotunda, yan na rotunda sa sentro kan Legazpi. Pero ulit kami ka nag-cover para i-dry run yan. Ngunyan, sa ko, Your Honor, kadakol na kan mga tinampo sa Legazpi na dapat po mga tugang i-one way. Digid kinagaadal. Si Councilor
Jess. Say nga nini, oh. Taga Buraguis. Albareso. Councilor Albareso. Aktibo man ito. Pero paging aktibo niya, dyan tabi sa legislasyon. Sige ang papod niya kimiting. Sige papod niya kimiting. Sigang paapod niya kimiting mga tugang hanggang sa pigukuan niya sa feedback kan mga tao in pagsaraw kita sa permina invitaran magatindir ka nga tabi Henry M. Ta. Ika nga kadakol nga reklamo nakaabot sa imo tungkol sa traffic problem kan syudad. Kaya pinmagatupig invitaran sa Committee on Traffic Consultative Council. Igwa na baga mga templates? Gabos na leaders, gabos na elected official has its own style of leadership, management, kanya-kanyang style. Pero but we must see mga tugang the best or the best practices na pwedeng i-adapt sa sarong syudad na nag-aasenso. Di ba? Sa sarong syudad na nagdadakol ang tao, sa sarong syudad na nagdadakol ang motor, sa sarong syudad na nagdadakol ang tao, sa sarong syudad na nagdadakol ang auto, sa sarong syudad na nagdadakol ang negosyo. Hello? Hello. Good morning. VP. Yeah, good morning. Hello. Good morning po. Hello? Hello. Yes po. Hi. Ayo, concern ko lang, VP, kang field reporter ka pa baga, di pa ang auto ka ito. Wala Opo. pa SM. Tama, sir. Dahil pang SM, dahil pang Gaisano. Yes. Kunyan, mas nanidigdi sa daraga, kahit itong pulis pa ako, di pa ang auto. Tama. Tama, Migo. Jesus mo yan. Pero kami kayo tumigo, ika baga dati kang pulis. Pero dapat nahiling kang ligaspi. Tama itong sabi mo na maglibot itong si Kagawad para mahiling niya kung anong dapat na solusyon. Yan. Ika baga Migo, ika baga dati ka bagang pulis. Yeah. Aram niya tabi BP ang pabilog kang ligaspi. Eksakto. SM. Yes, yes. Igwa kong narumduman na gibo ni Kagawad dito. Opo. Na ining mga diversyon ng ligaspi pulang din. Dapat maagi ini from ligaspi via bugtong malibot sinda digdi sa Lakandula Drive binitayan. Pakirin sa pero ang kadaklan pa diyan naglalaog pang sentrong ligaspi pasiring na digdi sa may St. Agnes, di Rizal Street pa sinda. Yeah. Siya nung iyan, may ordinansa ka iyan. Iya po. Ginigo pa iyan yung Kagawad dito. Yes, totooan Migo. Opo, i-review man lang ito na dapat ito ang masunod. Totoo. Ang auto, digdi sa parking Rizal Street. Yes. Iyan ba na loop service? Opo. Kaya pa daw na Kagawad Chito Baldo? Ang ibong-ibong na parking, ini sa digdi sa kaya tubangan kang St. Jude. Ibong-ibong ang parking. Kaya, madidipisilan mo lang dyan, subike lane, napigdataram. Di naman makakaagi doon subike lane. Wara na, Migo. Wara na. Okay. Yung sabi yan, Bibi. Okay, salamat, bossing. Okay. Si Kagawad Chito Baldo, saro po sa aktibo na konsyal kan Legazpi, may gusto yan mag-implementar ki mga plano. Inikutan na mga taong, yan ka mo madagit sa kuya, tabi. So, iba dyan. Inikutang mga taong na may built-in na higos na nagburog ibinuruto ta dyan para ilinga si Kagawad Chito Baldo ka ito. Ngayon na sa luwas kantinan po, yan nagkatarandaan ko Nono Baldo, Councilor Noel Rosal, Councilor Albareso, Councilor Chito Baldo. Mga hands-on. Tabi, hello? VP. Good morning, boss. Good morning, Tabi. May saro lang tabi akong observation pa. Digdi sa City of Legazpi sa Kadaraga. May nareparo katabi sa mga crossing, pedestrian crossings.
dakulon ang pedestrian crossing ta na nakakaag sa kanto mismo. Di mo na paro yan? Iyo. Yan pala na pag National Highway Migo, DPWH. Pag bako National Highway, National Road I mean, City Engineering. Oh. Pero tabi, ang nahihiling kong problema kaan, pag nasa kanto kan mga crossing and pedestrian lane, minsan may nakatindog dyan na mabalyo. Oh. Panguna kan driver kan jeep, masakay, mapundo dyan sa pedestrian lane. Kikabayuhan ang pedestrian lane. Kikabayuhan ang pedestrian lane. Bawal yan pare sa traffic code. Kanto pati yan, kanto Buda, traffic violation yan. Yes, tapos Diba? kanto tabi yan, LTO rules and regulations, bawal magparada o mag-waiting sa kanto mismo. Exactly. At least 15 meters away from the corner. Bata. Sige. Saro tabi yan sa naririparo ko, dakulon ang pedestrian crossing na nasa kanto mismo Nasa ang kanto. crossing. Tama ka dyan. I-observation ko yan Dapat may distansya yan, bako dyan sa crossing mismo, kanto mismo. Yeah, tama ka. Ang pigkakater kaya yan, so kahugakan na maglakaw mas pirang metro lang. Prangkahan ba ko Iyo. Oo, iyan tabi ang realidad. Iyo, okay. Dapat mag-adal maray ang mga nagkakaagkan araw ka na pedestrian crossing o traffic signages. Tanganing maray ang flow kan traffic. Yeah, okay. Tapos saro pa, so implementasyon talaga kan ang importante. Iyo, exacto, Migo. Tapos on the part naman kan mga nagsasakay na publiko, dapat tig-iisip mo man kung saan ka nagpapara. Kung itong action mo kan pagpara sa Tama. makakakusa kitapi. Yeah, no. Bata, tabi Migo, paminsan, nagpapara ang pasayro. Pag naipipundo sa tama, sa pigusunin dagit. Iyo baga tabi? Dagit baga. Dagit pa, para pirang metro ang lalakaw. Madali sila nga seto. Bawal nga po dyan. Dede, puno mo ako digdi. Nailing mo Tama na yan yan. tabi. Totoo yan. Ang gusto ninda, garo point to point. Pag sinabing pundo. So lalo sa mga suro-sosyalo na nagsasakay sa mga jeep. Anay ko. Ay, sus, madakulon iyan. Dakulon tao. Dahil sa mapapakari ang trapiko talaga. Dahil mapapakari ang trapiko maski sa na lugar kung araw kayanan ugali kan tao. Yes, okay. Ang sarap pa tabi, VP, ito bagang sabi ko sa imo. Plus and minus yan, dapat adalan ninda. Gusto sabihin, sige ang dakol kan auto, di plus yan. Yeah, correct. Pero so tinampo, so volume Sa kan date. tinampo, iyo mang giraray, day Tama. paghiro. Yeah. So ang solusyon dyan, day alangan mo na bawasan kan tinampo. Yeah. Ang solusyon dyan is bawasan mo sa auto. Boda, traffic management. Dapat hilingon kan City of Legazpi sa Kadaraga ang feasibility kan pag-apply ki number coding on certain hours and on certain road sections. Pag ako Migo naging mayor, konta kang consultant daw. Gimunta kang executive, ano yan? Pero Consultant. tabi, kung Dagulo gigibuhon kang mo kung ideya. araw ka yan, Oo. kung gigibuhon mo akong executive consultant mo, Oo. may saro tabi akong request sa imo. Ano? Kung tatawan mo akong opisina, dahil mo pagpa-aircon, Nata. nga ni ako nasa luwas, gusto kong naghihiling. Dahil ako, pag ako naging mayor ngaya, gusto ko gabos na staff puro marayong pag-ilingon. Tama po yan, tama yan. Ang tao Tapos, na baski pagal, nawara ang pagal. dapat pleasing personality pyramid. Okay, salamat. Sige, tabi. Thank Sige, you. bye-bye. Di ba? Ay, nako. Pero, we need people or public officials, mga tugang na proactive. And ano yan po kan? Industrious. Tama? Hello? Hello, Padi. Good morning. Maray na agatabi pa din. Hello, Padi. Aram mo man pag-abot dyan sa traffic rules, sa mga traffic problems, nasa man yan sa mga nagpapaedit o nagpapahiblat sa kuya sa pilampo. Iyo ba gamig yun? Ang opinion ko lang, wala kita pa sa era na ang nagiging normal ang bakuman dapat. Arugan sa tinampo pa di. Pag inibukan sa ro, arugunan.
Iyo, totoo yan. Kaya pag nagibo kita ti solusyon, ni short term, igwang long term solusyon. Yan. Oo. Ang pag-extend kitinampo, pagdagdag kitinampo, di mo man pwedeng pugulan, yung mga tao na kayang magbakal ki auto na di mo pabakalon. Disiplina sana pa din yan ang number one. Ngunyan, in order to impose discipline, pag nahiling na pa ding bawal, tikita na. Iyo bagan. Ako po na talaga. Dahil nagi kung ano. Dahil nang mga. Dahil na iyo ta, aram mo, pag warang may madisiplina araw ka, ang mga tao, gari baga piguulukan sana ang gobyerno. Iyo baga, kung kita pare, ningas kugon. Ningas kugon, iling. Kusubago, kang maatod na naman ako sa St. Agnes. Aw. Paluwas sa Esteves pa di, Ago na bawal ko ka yung mag-left Este. turn going to Daragat. Ang cross ka kilane, makos ka traffic. Iyo baga. May magkapirang auto, duwa o tulo, nag-left turn. Oo. Sa ampangan ninda, may nakalag ng no left turn. Oo. May PSO pa duwa. Naiko. Nasa ina kita balikaan. No U-turn yan. Pagkalampas kang Santa Teresita Hospital, Iyo. talagang posban kita. Tama ka. Tama ka. Pag may nag-U-turn na sa ro, arogon. Sunod-sunod yan. Sunod-sunod yan. Pero kung may implementation kito pa rin, mawawara yan. Iya. Sabi mo. Dapat Tapos stricto. dapat may consistency kita. I-implement na lang po. Tama, Yan. sunod yan. Oo. Ang ngunyan, wala nang pakiaram ang mga tao eh. Iyo baga. Tapos puro permi naghihiro kita at our own convenience. Eksakto nang gad. Dek nagkunan na kursunada yan adi. Kung ano ang okay sa tuya, kung ano ang komportable sa tuya, gigibuhon ta Yeah. yan. Yeah. Mabenepisyon sa nang sa derita, not thinking of the general public. Okay. Ang magiging kultura tayan eh. Pag naging kultura yan pa Ay, rin, pag wala nakapagpabol ka, mas dipisil. Buda mabuyo ka pa din ako. Pag nag-implement now, dapat mag-ibuhon tayong kisolusyon. iya. Buda pag nag-implement ka nag-implement ka kibago, kaywal ka na. Madadagit sa imo pa din. Madadagit lang sa public Nagiging official. normal lang alin pa man dapat. Oh, yan. Correct. Okay. Okay, thank you pa din. Basta na pa dito saro kasi lista ko na consultant. Pareho man pa din kay kay Joker na mo pag-pair ko na ng kwarto ko tayo sa lawas sa papel mo. Okay, sige. Pero dapat magayon ang view. Correct. Okay? Sige pa din. Sige, bye. Salamat. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Basta Radyo, GB. Sa totoo lang, yan ako namumundoon. Sa totoo lang, natanong kanya ko tako, mapipikunon, sabi, igwa akong kaoron na psychologist. Nga ko, sir, amigo, natanong ako mapipikunon sa hugakon. Ano nga yung hapot mo? Natanong nga ko, tabi, sir. Tako tabi, mauyamon, mapipikunon sa hugakon. Iniling niya ako sana, hinapot garay ako. Nata nga, araw ganyan ka na ugali. Ganyan ko, araw ka na ugali ko paminsan. Kaya pigo control ko na sana. Iniling niya ako, tro. Ang hili, ano nga mahigos ka, ganyan ko medyo. May pagkawar kahuli ka ngaya. Ganyan ko medyo. Kaya dagit ka sa hugakon. Araw pa lang ka ang tawo. Pag-gur kahuli ka, dagit ka sa hugakon. Tayinda. Hello? Tama ka yan. Pag ikapalan bigo mahigos, hur kahuli ka, dagit ka sa hugakon. Kaya i-expect mo tabi, pag tawong bako dagit sa hugakon yan. Logic baga, di ba? Logic baga, di ba? Opo. Oo. Pero BP, napapaisip lang ako. Oo. Halimbawa, 100,000 Oo. times 500. Pira po yan. 100,000 times 500, pera 5 million? 50 million. 50 million? Oo. Okay. Kung kada aldaw ang madakop na traffic violator, 100,000, may penalty na 500 pesos. That's 50 million per day. Yes. Dako lang ang butang tabang iyan duman sa traffic enforcement Yes. o traffic management, di ba? Tama. Kung ipapautok ang lane. Dako mo baga sa pagano, pero dakulon dyan ang nagdalagan dahil nakarehistro. Oo. Dakulon ang nagdadalagan dyan dahil lisensya. Na?
Dakulon ang nagpapadalagan dyan kay motor, mga minor de edad. Dakulon tabi yan sa bilog na Pilipinas. Okay. Ako lang siguro yan 100,000 per day. Diba? Yeah. So kung i-implement lang talaga ang traffic rules and regulations, pati penalties, Okay. dakulaon ko tabing-tabang man sa funding kang gobyerno. Yeah. Dahil lang pagdaraon sa flood control, ha? Natusod na kay Salman. Okay, sa mo. Bye-bye. Good morning. Gawan mo na naman, so inhale, Exhale. exhale. Inhale. Sabi, sabi. Bye-bye. Good morning kay Mayora Paulindi. Good morning, Tabi, amiga. Ba't ka kay Joel? Si Mayora Buda, si Joel Paulindi. Good morning, Tabi, dyan sa Juliana's Catering. Juliana's Catering, Tabi. Saro sa mga masiram na caterer. Good morning, Tabi BP. Mag-coding na. Kung ma-mayor ka nga niya, kung ma-vice. Giri magayuron ang tandem, tadi. Giri magayuron. Kuday kumagana. Duman ako sa muya. Duman ako sa muya eh. Siguro pag edad kong mga 60, mauli pa ako sa muya. Pero na ako ngunyan, 47, aloy-aloy pa, mga 13 years pa. Mauli pa ako sa muya, Tabi, Ati Pao, Mayura, Pauline, para magkaigo ako kay ano ini. Ano Chepra, pagreklamo mo, Chepra Mer? Ano sabi mo? Ano pagreklamo mo? Kapung ka na naman ako. Alright! Sige, to conclude mga tugang, halatong ko sa papun ni Manong Rick Mendoza sa Traffic Management conference. Tama, atender po kita duman. Yan ang mga feedback nindo. Sana po sa tuyang feedback, mga tugang, madangog. Sana po sa tuyang feedback, Tabi, madangog. As in, ma-implement, Tabi. Tagari, nahiling taan sitwasyon, sana po sinda maghiling man kan tamang sitwasyon sa saduyan lokalidad. Bakulang iyan digdi sa Legazpi o Daraga. Buong Albay, dapat Tabi hilingon ang sitwasyon. Takita, yaon na kita sa age of, ayaw na kita sa computer age. Di ba? Kung high-tech na kita, ilinga, kada kung nakan autong electric sa Legazpi, kada kung nakan auto na mga electric na auto, BY, mga autong-auto. Kada kung na, dumayang ka sa SM, tan charging station, kada kung lang nakapila nagcha-charge. Sabi yun, high-tech na po kita, kaya dapat po, garid, magtaga-adapt man kita kan futuristic strategies. Taning makabukod kita sa sitwasyon kang kinabahan. Amen. Inhale, exhale. Aramong tanawan mga dagdag na report, hali po dyan sa Lawas, Legazpi City Police Station, makikipaghoron sa City Social Welfare and Development Office manungod sa Badjao, sa syudad. Angel, good morning, Angel. Good morning, VP. Good morning, Angel. Inhale. Ano mo sa pelikula na Charles Angels? Apo. Sa iba kan so lalaki ba? Good morning, Angels. Daling mo ito. Sara Cameron Diaz ba yun? Sara Mandy, mas tulong babae? Po, VP. Good morning, Angels. Good morning, VP. Anong problema sa Badjao na dapat trabahoon kan CSWD? Go! Yan, VP, makikipaghuron ang Legazpi City Police Station sa City Social Welfare and Development manungod dyan sa sitwasyon kan Badjao matapos na ipaabot ni Kapitan Mariano Oriel Madela kan Barangay Oro Site, Legazpi City kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapal Jr., ang Acting Chief of Police kan Legazpi PNP na may mga sitwasyon kung sa'y nagkaperang mga estudyante na kan Ibalon Central School ang pighaharas da aviti kan mga Badjao. Ay, nako. Asin kan pigbalo VP na rinihon ini kan mga opisyal kan barangay nagdudurulagan. Sinabi ni Madela na kaipuhan na aksyonan ini dahil sa day na kaipuhan na maghalat na may makulugan pa dyan. It's either nga subadyaw man o sa mga Legazpenyo o sa mga nagbibisita sa syudad. Siniguro man VP ni Police Lieutenant Colonel Tapel na pag-aadalan man ninda sa bagikan Women and Children Protection Desk ang mga existidong polisiya asin ordinansa manungod sa indigenous people. Alaga sinabi ni Tapel na sa presente kan siya ang mag-asumir sa pwesto
bilang Acting Chief of Police Legazpi PNP, wala pa man yung complaint silang nare-receive alagad, pero yung sa mga tututukan ninda, lalo na ngunya napapaharani na ang holiday season. Nangugunta VP ang kabtangkan payag ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. Siguro po yun po, mag-coordinate tayo sa City DSWD office regarding job at i-call attention po sa amin na sa WCPD office namin at titingnan natin at pag-aaralan yung mga existing ordinance at yung mga batas na national with regards with that sa mga mga IPs natin na nasa area. Based sa complaint ni isang barangay captain natin, titingnan natin para sa mabigyan natin na action kung ano man ang pwede natin maibigay. Yan, and may mga pagkakataon na kaya VP Henry, may nag-aral man sa social media na nangungudot ini VP Henry, may milbig nga ni akong kinudot VP Henry, nagrulugad. Kaya antiga ditan man kan council. May gulo-gulong kudot ito. Tarigid ng tao, kaya May kudot man kayang kontrolado. Paano sa kudot mo? Pagka man ako kudot? Talpi. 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 Pwede iyang kayo dapat kan maging fair ang treatment kan ta mga tawo ni Jel. Po VP. Mga tawo yan pig-rescue ta nga ng ayam. Pig-rescue ta nga ng ikos. Apo. Dapat kita maging fair ta mga taong kaya dapat deko aron kung psychology na dapat i-apply diyan para ini mga taong ini matrato tang mga tawo man giraray maski sinda paminsan may mga pasaway. Opo, talas diba? MVP, may nakauron ako kan taga CSWDO, so focal person man nila sa manungod sa mga IPs. Di man da sinda VP nagkukulang na mag-offer kan sa indang mga serbisyo, may mga last year baga VP, may mga pagkakataon kaya na tighahatod pa pauli duman sa indang mga pinaghalian. Kaso ang problema VP Henrita, after several weeks naman ngayon, nagbabalik inidigdi sa syudad. Kailan nga taito na ngayaan sa indang ngayang kultura. Buda, may pig-istran eh. Buda, kita digdi sa ano yan, sa Legazpi. Matinabang? Matinao da VP. Saro pa yan sa mga concern kung nataan na pangapudan man kan taga PSWD itong ibitaran itong pagtao. Kaso nga ninda VP, pag nakikihuron sinda, pag nagkakaigwaki dialogue sa mga pasahero, ang simbag manda sa inda VP, mas maray na ngayang naghagad kaysa ngayang magngarabas ngaya iyan. Iyon na nga ni. Pero dapat sa lugar, buda, dahi ki ding distroso, nabubugtak sa peligro. Ding peligro, dapat, diba? Kung araw ka sa mga aki, medyo naharas, may problema. Okay. PNP, makikipag-uron kan anang Legazpi PNP, ilang sindaman ang ma-implementar kan lay. At the same time, itong CSWDO, tanganing masunod man and maprotektaran man sa mga diretsyo sa ining mga badyaw digdi sa tuyang palibot. Okay. Yan, basta ako, duman ako sa badyaw, girl. Kaya palang sukulay. Hay na daw ito, adi. Tapos, may aki na VP. May aki na sa badyaw, girl. Mas updated ka pala. Ay, bago na ka VP, sa tigdistorya mo. Updated. Pagkakulay mo na ito. Updated ka pala. Okay, sige. So, yan VP, ang mga storya pa dito sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB News. Alright. 8:31 o 36 sa Pilipinas. Sabi ni kansakuyang amigong huwes, good morning idol, regarding Badyaw, if I'm not mistaken, igwa kitang anti-mendicant ordinance. Tama, sir. Bawal sa paglilimos. May mga appropriate penalty ito. Revisit na lang siguro. Tama, sir. Sige po, ha. Say, paabot ko na anti-mendicancy law. Igwa kayo ni, ha? Anti-mendicancy law na pig-implementar tabi sa bilog na Pilipinas. Kaya mas maragay na i-revisit yan paano yan masunod kan mga tao. Kaya nagniyaw digdi, may nagtatao. Pero kung nakukuha digdi, dahil man po mahalo yung digdi ta. Ano yan? Taday man sila mabubuhay kung dahil po kinagtatao. Alright, dumang kita mga tugang kay Karen Alad. Good morning, Tabi Judge, Jason, mabuhay Tabi amigo, kanan tunay, and humanitarian assistance kan gobyerno probinsal kan Albay sa Masbate, kasado na sa aga. Karen, good morning Karen. Karen?
Hello? Yes, Hello. VP Henry. Sa aga sinabing mabiyahe na ang gobyerno provincial kan Albay pasiring sa probinsya kan Masbate daraan mga asistensya sa naapektaran na isa probinsya kan uminaging bagyong upong kan Biyernes. Iyan ang kinumpirma sa DCGB News ni Provincial Administrator Engineer Raul Rosal kung saan alas 9 ngunyan ng pagkaaga VP Henry pagtitiripunon kan gobyerno provincial ang mga opisina asin personahe na magiging parte sa humanitarian assistance kan Albay sa probinsya kan Masbate tanganing ipulido asin pag-urulayan ana preparasyon dangan mga dadarahon kapag biyahe pasiring sa isla probinsya. Kung matatandaan kay VP Henry kasuhapon, nagpahayag si Governor Noel Rosalso sa iyang Facebook post na mapaabot ang gobyerno provincial kan Albay ng tabang pinansyal na 1 million pesos na may kaibang patubig, may mga sanitation teaman para sa sanitation kan apat na mga water truck, 2 para sa domestic, asin 2 para sa pang-inom. Asin ana sinabing magiging enkargado kan asistensya na ni VP Henry, iyo ana APSEMO sa panginot iyan ni Sir Roderick Mendoza ang enkargado kan nasabing opisina. So taod-taod sabi VP Henry, maantabay kita kaini sa preparasyon taod-taod ka na PDRRMC asin ka na gobyerno provincial kan Albay bilang humanitarian assistance duman sa probinsya kan Masbate. Ano, daradara na sa 1 million pesos na financial assistance o separadong team ini? Iyan nga, nibita na i-verify ko kung kasabay man dyan, kung cheque or in cash na siya, itatao. Sa of now, sabi VP Henry, doon pa iyan tigkukumpirma sa tuya ni Provincial Administrator Rosal. Tayong bagang kwan, humanitarian mission, may kasaraba yan na so utong so tangke na pwedeng mag-generate kitubig na inumon. Dari water lorry. Igwaksin na kayang buda sa iba pa, so wash something. Opo, domestic. Domestic. Water desalination. Pang-inom. Yan. Okay. Yan, VP Henry, padagos kitang maantabay sa istorya iyan, Karen Ala, this is Jubi News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa Alwas. Bakit nawala? Hindi pumasok ka? Alright. Yun. 20 minutes bago magabot ang alas 9 nin aga. Didi po mga tugang sa tuya na programa. Good morning, Henry M. Reaction muna tayo sandali lang, Joshua. Sa kagrabe ang pagsingil. Saan ba to? Kan mga tricycle mabataon, naiko po. Sige, paabot na po ini ha. Sir, ini ang hapot. Matao su senior ki 500 sana. Ubulan utangon pang pundo. Grabe ang basura. Bara pundo. Henry, iyo na ini. Okay. Relax. Wag mong haluan ng kung ano-ano, ha? Good morning. Di sa daraga bako sa nabadyaw ang nagdadakol. Pati mga kapay. Bata igwak ki kapay na violente. Dapat po matawan ki pansin ini. Name. Dapat bagakan mentally challenged person. Ang mga badyaw may istaran sa barangay Budyaw Daraga. Ipaulog naman ako nindo. Si Pramirma, commercial ka? Standby muna tayo Joshua at saka Jimmy. Pero ka standby si Jimmy ha. Sandali lang po at magbabalikan ha po. Magalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids, mommies,
agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now
Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapang, sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat.
Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot sa DZGB, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Balik kita mga tugang sa programa. 6 minutes na lang po, alas 6 na alas 9 na po aga. Joshua Bino. May sandali lang. Badal lang Joshua, may reaction kita. Hello, good morning. Good morning, baby. Yes, sir. Traffic. Sige po, go ahead. Siguro, Bossing, pwede po baba kang volume kang radyo ta medyo makusugpan feedback. Pakipaluya tabi kang radyo. Yun na tabi. Apo, kung ibalyo mo na sa ibong na radyo. Yun na tabi. Okay, sige po, go sir. Kung pinadalay kayo para mo na dahil mag-resto kung dahil grahe. Okay. Magayon nung kaya kita. Apo. Kulang ang traffic na. Tapos, ang clearing operation, bakon quarter day. Puro aldawaan. Tapos, nakupon to, nag-hazard na nagpupunwari baga nga madaling sila sinda. Pero pag naloy, Iya po. ganda talaga. Dapat may number lang siya kung pirang minutes ang dapat hazard niya sa highway. O shoulder kantinan po. Then, nag-gag, pag padalayon ang araw ka na sistema. Iya po. Kasi gan araro. Kaya po, tonta sa regional director, ng LPO, provincial, kung sige ho ang pagparawisto ka na auto, na garahe. Opo. Sa masunod, nari-aranganin na kita sa oras, naman kita sa Badyaw, Yeah. pwede pa tabi. Pwede pa po, sige. 60 seconds. Ngayon po ta, nasa DSW diyan. May sarang compound dyan na laumunan dyan. May pamahaw, may panguto, may pamanggi. Igwa dyan kinag-lecture na psychiatrist. Opo. Na pag-advise na sinda. Tapos, may nag-milisa dyan na pati Domingo. Yung sabi ang gibuwang ta. Opo. Kung talaga ngayon, bawal na pagkulugunan. Yung gibuwang ka ng SWD sa Iya pa. Makinta mo baga ang Pilipinas. Kanahiling sa baluman sa lamisa. Opo.
kan General ni Bryce Hernandez. Kumuha na dumang. Okay. Kanin may pamao, may pangulto, may pamanggi. Iyo po. Yung masanasabi. Salamat. Yes sir, salamaton po sa reaksyon. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Yes, good morning. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag nga tong bareta na mamalisyahan tabi BP Henry na habang naghahaloy, nagdadakol ang mga tinampo digdi sa tuyang palibot na sige ang roloho. Digdi BP Henry sa Duterte Road sa Daraga Albay sa may parting sakop inikan barangay Kulyat nagyan niya to ngonya na pagkaaga ang porsyon kan tinampo tabi BP Henry na may nagdadakula ng luho. Pag sinirit mo ang irarom, daiman ki laog langko. Ang problema pa, posibleng pinagigiribulugod na tapukan kan mga nag-aaragi-agi sa lugar, takando ngawan niya to ang luho na inikan na tinampo, ang yaon ang nagkakarambak, mga sako, pura may mga puro plastic ni na basura. Rason man BP kun nata, medyo bako magayon ang parong na nag-alis nga uhali sa luho na init BP Henry. Opo. Siyempre, tipisin, kung napigisirit mo at erarom na daiman BP Henry tilaog, posibleng magparadakula, magparahiwas ang batak na ini, asin magparaluho man ang porsyon ka na tinampo. Bako ini BP ang inot na pagkakataon na nakahiling kita ni nasiring kaning sistema. Arog kan nangyari man dyan sa Boulevard kan Barangay Rawis ay pinaabot sa tuya kan sarong concerned na motorista di pa siyang ma-aksidente dahil ang tapaguna niya straighton ang tinampo may bulot-bulot ng baybay sa inutan pa lang kito sabi di Henry dakulao ng loho na nag-cave in na porsyon kan tinampo kunya naman na pagkaaga sa paglibot-libot niya to iyo manini ang nariparota sa Duterte Road, porsyon kan na barangay Kulyat, sabi BP Henry, kung kaya napapapot, kung habang naghaloy sa ngunyan ang narariparo, may nagkata ng mga porsyon kan tinampo, paday po managkaharaloy pagkagiribuha, pero sige na ang baragsak, sige ang roloho. Yan, BP, ang dagdag tong istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Mientras tanto, dumang kita kay Chief Jimmy na salita. Jim, good morning Jim. Yes, Pasok. BP Marinaga, bako papiho malinaw sa mga kapitan na iba. Kung talagang November 26 sa masunod na taon ng eleksyon sa barangay. Di ba kang sabi? Kuta na kung Disyembre, ngunya na maabot na Disyembre, so eleksyonan, filing kan COC, Miyerkules, October 1 na. Nagkaiguanin mga hororon baga sa Kongreso tungkol sa bagay nini, sagod na pagkasunduan next year na Nobyembre. May batas na Jimmy ito. Naligaw ko na permahan o lapsed into law. May batas na yan eh. May nakahoron akong mga... Kaya lang, batas na, may pig-question, nag-question sa Korte Suprema. Yun na nga eh. Yan. Hanggang daing decision ng Korte Suprema regarding dyan, ang dapat na frame of mind, may election next year, 2026 December. Oh, itan question mark mananggad. So, pinag-file ni na TRO ni Makalintal. Di pa mang kiti aro, Jimmy? Linuwas? Yung nga Bora ni pa. Pigalat. As of now, lawas ang election, December 2026 sa barangay, in this case, elections. Mas kiwara sa TRO. O, di man kay puan pa, di pa man kilinuwas na order ang korte. Regarding yan. Kaya dapat, sila mag-prepare para sa 2026 election. May batas na eh. As of now, ang dapat ang sunodon sa batas, sulay na pinirmahan ni Presidente, gano'n naglaps o pinirmahan, ang dapat ang sunod, itong batas na ito, basta dapat, may election yan sa 2026. Yan dapat masunod. Na supersede niya, so inot na desisyon ka numinaging aldaw. So meaning, hanggang na nagapaluwas ki desisyon ang korte regarding digdi, may election kita next year. Iyo yan ang kuan man sana. Dumana, next year na sana. Yung pigalat man kan iba,
baka ngayon magpaluwas ki Tiaro, kaya sila naganda magiraray. So anyway, Oo. so ito na i-mindset nindan, next year November, Yeah. an election sa barangay. Yes, okay. Kaya BBP mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Thank you, goodbye. Good morning. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. I love you all. Mabuhay. Inside and seems to reeling. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.